Wait! Marami sa atin ay Osaka and Kyoto ang first destinations na napuntahan sa Japan. Ito kasi ang primary gateway to Kansai region na sobrang daming pwedeng mapasyalan, masarap din ang food, and napaka-helpful ng mga locals. Pero wala namang trip na perfect. So in this video, isi-share namin sa inyo kung paano maiiwasan ang mga mistakes na we're bound to make one way or another. Hey there, poor traveler! We are Vince and Josh. We have been travel blogging for almost 15 years and malapit na rin naming mapuntahan ang lahat ng prefectures sa Japan. Pero Osaka and Kyoto ang pinakamaraming beses na naming nabalikan. Sa previous videos natin, naisa-isa na namin yung 15 na common mistakes na nagagawa ng mga turista sa Japan. Yung unang video ay about planning and budget in general. And yung pangalawa naman ay about social faux pas or yung mga considered rude or disrespectful doon. This time naman, ang i-discuss natin ay yung mga mistakes na specific to Osaka and Kyoto lamang. This is just one of the many informative videos na nakasalang dito sa channel, so if bago ka dito or hindi ka pa nakasubscribe, please take the time to click the subscribe button and the bell icon next to it, tapos select all para lagi kang updated kapag may new episodes tayo. Kung sa FB ka naman nanonood, nasa road to 2 million followers na tayo, so please like and follow this page na rin. Mistake number 1, bad timing and big crowds. Isa ang Kansai region sa pinaka-popular na destination sa Japan. So it's no wonder na marami sa mga attractions ay sobrang daming tao lalo kapag weekend and peak season. May mga less crowded na sites, pero yung mga pinaka-iconic like Osaka Castle, Universal Studios Japan, Arashiyama, Bamboo Forest, Fushimi Inari Shrine, Higashiyama, and Kiyomizu-dera, asahan mo na siksik, liglig at umaapaw kung hindi mo aagahan. Yes, the key to beat the crowd is by showing up early. Mas maaga, mas konti ang tao. And habang papahapon, mas kumakapal yung crowd talaga. So gising ka ng maaga if gusto mong ma-achieve yung mga Instagram shots. Pero mahalaga ring tandaan na marami sa mga visitors ay nagka-crowd sa certain parts lang of the site. Example, sa Arashiyama and Fushimi Inari Shrine, most ay dito lang sa bukana nagkukumpol. But if you walk further, mas konti na lang. Sa Osaka Castle, may mga so-called secret spots na hindi masyadong pinupuntahan ng karamihan. Dito magandang mag-picture-picture. Ang Universal Studios Japan naman, or USJ, asahan mong puno ng tao and matagal ang wait times kapag weekend. Pero iwasan mo rin ang Monday or Tuesday kasi may nabasa ako na usually daw yung mga school field trips sa USJ madalas ay sineschedule kapag Lunes or Martes. So kung kaya mo, gawin mong Wednesday or Thursday yung visit mo. And kung wala ka na talagang magagawa sa sked kasi limited lang naman yung days mo, agahan mo na lang and unahin ang Harry Potter attractions kasi yun yung pinakamahabang pila. So, i-prioritize mo na yan habang maaga pa. May mga sites naman na hindi naman necessarily bad kung maraming tao. Like sa Dotonbori and Shinsaibashi, para sa akin, mas bet kong mag-explore kapag medyo crowded. Kasi mas feel ko na festive yung atmosphere. Siguro depende sa mood. And depende na rin sa inyo kung gusto nyo ba ng maraming tao or hindi. Mistake number 2, not taking advantage of Osaka Amazing Pass. If it's your first time in Osaka, you should definitely get an Osaka Amazing Pass. This is the ultimate all-inclusive Osaka sightseeing pass available in 1-day and 2-day versions. Kung 2 days, dapat consecutive. Kapag meron ka nito, you'll have unlimited use of the subway, tramway, and bus systems in Osaka. Pero aside from that, kaya ito sulit na sulit dahil it also gives free access sa napakaraming attractions sa city, including Osaka Castle Main Tower, Umeda Building's Floating Garden Observatory, HEP 5 Ferris Wheel, Tombori River Cruise, and the Tonbori Tour. And sobrang dami pang iba. Yung 1 day ay around 3,300 yen or 1,226 pesos. While yung 2 day naman ay 5,500 yen. Pero tingnan nyo, di ba 3,300 yen yung 1 day pass. Yung Umeda Sky Building Observatory pa lang na ticket kung wala kang pass is 2,000 yen agad. And yung Tombori River Cruise, 1,500. Doon pa lang 3,500 na eh. Kunyari, isama natin Osaka Castle Museum, 600 yen. So, dun sa tatlong sites pa lang na yon, 4,100 yen na yun agad. 3,300 yen lang yung pass. So, di ba, bawing-bawi ka na agad. Tapos, on-rates ka pa sa subway and ilang buses. Kaya ito talaga, sobrang worth it yung pass na to. Lagi ko itong nire-recommend.
Available ito sa Klook. Check nyo lang yung link sa description. Bukod sa Osaka Amazing Pass, marami sa mga passes and tickets sa Japan ay available sa Klook. Bukod sa convenience ng pag-book online, you can also use our discount codes. Just enter our promo code ThePoorTravelerClook for 3 to 5% off, maximum of 300 pesos na discount. Pwede mo rin yung gamitin sa mga hotels and activities. Mag-apply yung mga yan sa Osaka Amazing Pass and iba pang mga passes pero hindi sa lahat. Nagbabago-bago kasi over time pero ilink na lang namin sa description and pinned comment tapos itry nyo pa rin gamitin yung discount just in case applicable. Speaking of passes, mistake number 3, using the wrong pass. Dito sa Kansai region, sandamakmak ang mga tourist passes. Sandamakmak ang mga tourist passes. Bukod sa Osaka Amazing Pass, andyan rin ang JR West Kansai Area Pass, Kansai Wide Pass, Kansai Railway Pass or Kansai Through Pass, Kintetsu Rail Pass, and marami pang iba. Alin ba dyan ang best for you? Well, depende sa itinerary mo. Marami mga nuances and iba-ibang conditions pero ito yung summarized version. Kung Osaka City lang ang i-explore mo, get Osaka Amazing Pass. Pero kung pupunta ka rin sa ibang cities, dagdagan mo ng ibang passes. Ito yung mga i-consider mo. Kung within Kansai region ang gusto mong puntahan, kasama na ang Kobe, Kyoto, Osaka, Nara at iba pa, use JR West Kansai Area Pass. Available yan in 1 to 4 day versions. Pero dapat consecutive days. Okay ito if most attractions na pupuntahan mo ay malapit sa GR stations kasi magagamit mo lang ito sa GR lines. Pero if most of your target attractions ay along non-GR lines like Hankyu, Hanshin, Kintetsu, or Keihan, get a Kansai Railway Pass, formerly known as Kansai Through Pass. Halos same coverage ito ng JR version pero ang kagandahan nito, pwede mo itong gamitin on non-consecutive days so mas flexible talaga. Pero kung magde-day trip ka lang sa Kyoto ng isang araw or kunyari i-explore mo 2 days pero yung hotel mo nasa Osaka, get a Kyoto-Osaka Sightseeing Pass na magagamit mo naman sa Keihan Lines which connects Osaka and Kyoto. Ang con lang nito, walang Keihan Station close to Arashiyama, so you'll need to book a separate ticket for it. Pero yung Gion District and Fushimi Inari Shrine, kaya mong mapuntahan using this pass. Kung gusto mo talagang mag-Arashiyama and sa Osaka manggagaling, get a Hankyu Hanshin 1-day pass. Magagamit mo rin ito papuntang Kobe. So, pinaka-maximize mo yung pass na to kung i-visit mo lang in 1 day ang Kyoto, Kobe, and Osaka. Pero if kasama ang Okayama, Tottori, or even Takamatsu sa itinerary mo, get the GR West Kansai Wide Area Pass. Emphasis on wide. Sulit naman talaga yung mga passes, pero dahil may kanya-kanyang limitations and coverage, minsan meron tayong mga gustong puntahan na sabog-sabog na parang walang isa or dalawang pass na kaya mag-cover ng lahat. So, ang advice ko, huwag kayo magpatali masyado sa passes. Minsan kasi meron tayong gustong puntahan talaga na hindi naman covered nung pass dun sa area na yon. Example, what if may hawak ka na JR West Kansai Area Pass tapos may attraction kang pangarap na i-visit pero malayo siya sa GR Station pero may malapit na Hankyu or Kintetsu Station, kebs na sa pass and puntahan nyo pa rin ang gusto nyong puntahan. Sayang kasi andun na rin naman kayo. Mistake number 4, confusing train stations. Usapang transportation pa rin tayo. Marami sa mga train station sa Osaka ay halos magkakapangalan pero iba-iba ang kumpanya na nag-ooperate and iba-ibang tren ang gumagamit. For example, sa Namba, may 3 main stations doon. May Namba Station, Namba lang ha, Namba Station, which is operated by Nankai Railway and Osaka Subway. Meron ding JR Namba Station, JR Namba, operated by JR West. And may Osaka Namba Station, na ginagamit naman ng Kintetsu and Hanshin na railway companies. Although magkakatabi lang naman ng mga yan sa mapa, in reality, nakakalito yan, lalo kapag maraming tao, and mahabang lakaran ang involved. Kung nagmamadali ka tapos magkamali ka ng puntahan, marami kang masasayang na oras. Isa pang example ay Osaka Station and Shin Osaka Station. Magkaiba ito and magkalayo tong dalawang to. Shin means new in Japanese, and in this case, Shin Osaka is yung mas bagong station. Ang Shin Osaka Station serves regular trains and also Shinkansen or bullet trains, while walang bullet train sa Osaka Station. So, if you have a bullet train to catch, make sure you catch it at Shin Osaka Station, not Osaka lang.
And take note na sa Shin Osaka Station, magkaiba ang entrance papunta sa bullet train and papunta sa regular train. Make sure na pumasok ka sa tamang gate. Mistake number 5, sticking to trains and taxis. Sobrang extensive and expansive ng train system sa Osaka and Kyoto. Alam natin lahat yan. Most attractions ay accessible by train. I say most kasi hindi naman lahat. May ilang important sites na ang best access ay hindi train, kundi bus. Lalo na dito sa Kyoto. In fact, yung dalawa sa UNESCO World Heritage Site sa Kyoto ay malayong-malayo sa train station. Una na dyan ay ang Golden Pavilion of Kinkakuji Temple, which is not along any major train line. The best way to reach it from Kyoto Station is taking bus number 205. Punta ka lang sa B3 na sakayan sa bus terminal in front of the train station, tapos abang ka ng bus doon. Nagbababa ito malapit sa temple. Just make sure na hindi yung Rapid 205 ang sasakyan nyo kasi yon hindi dadaan doon. Another UNESCO World Heritage Site na malayo sa train lines ay ang Kiyomizu-dera. Ang pinakamalapit na train station dito ay Kiyomizu-gojo Station ng Keihan Line, which is 25 minutes away kung lalakarin. Pero yung pinakamalapit na bus stop ay Gojo-zaka na 12 minutes away naman. Fine, malayo pa rin yon yung 12 minutes. Pero at least kalahati na lang yon ng lalakarin kumpara sa kung magte-train ka. Wala kasi talagang ibang way paakyat sa Kiyomizu-dera, palakad lang talaga dito sa Higashiyama. Pero marami ka namang makikita along the way so hindi mo masyadong mapapansin kung aaliwin mo yung sarili mo. Yung bus stop andito sa may trail naman, sa start nung trail. Bus 206 naman and Bus 86 ang dapat sakyan kung sa Kyoto Station ka manggagaling. Madali lang din sumakay ng public city bus. Usually may dalawang pinto. Isa sa harap, yung front door malapit sa driver, and yung isa naman nasa gitna. Doon ka sa rear door sasakay. In most cases, flat rate ito so no need to touch your IC card or get a ticket. Basta sakay ka lang, tapos kapag bababa ka na, doon ka na dadaan sa front door. Doon ka palang magbabayad using your IC card or pwede ring cash pero dapat exact amount kasi hindi sila nagsusukli. Kung yung bus ay one door lang, make sure na hayaan mo muna lahat ng bababa na makababa bago ka sumakay. Gagawa kami ng separate na video na tutorial ng bus and train so abangan nyo na lang din yon para mas ma-demo namin. Parang wala pa akong matandaang instance na nag-taxi kami sa Osaka or Kyoto kasi namamahalan kami, so wala akong masyadong masabi about it, maliban sa mahal siya, and na automatically bumubukas yung door. So, kung bet yung mag-taxi, hindi ko alam, basta, parang hindi pa talaga namin na-try mag-taxi sa Osaka and Kyoto. Sa Fukuoka, nag-try na kami, pero dito sa Kansai, parang hindi pa. Mistake number 6, staying in the wrong area. Dito sa Osaka and Kyoto, marami mga ideal districts para sa mga turista. In general, if malapit naman ang hotel or apartment mo sa isang train station sa city center, you should be fine. Sobrang reliable naman yung train system dito. Pero syempre, hindi lahat ng districts ay pare-pareho. May kanya-kanyang pros and cons yung mga yan. Sa Osaka, ideal ang Osaka Station and Umeda Station. Dalawa sa pinaka-busy and pinaka-connected na train station sa region. Kaya marami ang nagsasabi that this is the heart of Osaka talaga, at least as far as tourism is concerned. Kung pupunta ka rin sa Kyoto, Kobe, and Nara, good choice magstay dito kasi dito usually nagko-connect ang mga trains. May mga buses din papuntang Tokyo if yun ang next stop mo. Pero dahil sobrang okay nga ng location nito, relatively mahal ang mga hotels. That's not to say na walang affordable, meron naman, pero nasa mga mas looban pa. Ideal din ang very vibrant na Namba and Dotonbori na paboritong pasyalan ng mga turista. Kung gusto mo na malapit sa mga ganap, book ka ng hotel just around this area. Transportation hub din ito, daming train stations and andito rin ang OCAT or Osaka City Air Terminal na maraming bus routes papunta sa other prefectures. Dito ako sumasakay ng bus kapag papuntang Tottori or Hiroshima. Pero if may balak kang sumakay ng Shinkansen a few times and base mo lang ang Osaka, stay near Shin Osaka Station. Itong huling trip namin, dito kami nagstay sa Appa Hotel na ito. Just a couple of blocks from the station and we had a pleasant time. Sobrang convenient ng location kasi ginamit lang namin itong jump-off point and tahimik lang din yung area and maraming konbini and fast food restaurants.
Marami pa kaming ibang districts na na-try over the years like Tenoji, sa may Abeno Ward, and Nishinari Ward. Pero gagawa na lang namin ng separate video yung mga yon. Pati yung sa Kyoto, sa ibang video na namin i-discuss kasi hahaba yung video na to masyado. Medyo complicated siya, so next video na lang. But whatever area you choose, if kailangan mo ng hotel dito sa Osaka, book with Klook and use our promo code, the Poor Traveler Klook, for up to 300 peso discount. Alam ko paulit-ulit, but we need coins. Check we get credited kasi when you use our promo codes, which help us create more videos like this. So please save our promo codes kahit di nyo pa balak mag-book ngayon. Masisave naman yan sa account nyo para next time na mag-book na talaga kayo, may trip na kayo, hindi nyo makakalimutan. Mistake number 7, standing on the left on the escalator. Sa Japan, may unwritten rule pagdating sa paggamit ng escalator. In most areas, including Tokyo, people stand on the left side. Kung tatayo ka lang, huwag ka sa kanan kasi para yun sa mga nagmamadaling umakyat or nag-overtake. Yun yung sa karamihan ng lugar sa Japan. Pero, kakaiba dito sa Kansai region. At least in most areas. Curiously, dito sa Kansai, you stand on the right side. And yung mga naglalakad ay sa left. Kung bakit sila naiba, according sa isang Nikkei.com article, ang posibleng dahilan daw nito ay yung Osaka Expo noong 1970. Dahil international event ito, they followed daw the global standard na sa kanan tumayo. Pero marami rin yung kume-question kung totoo ba na ito yung origin. Pero basta, most of Kansai region sa kanan nakatayo pag sa escalator. Kasama na dyan ang Osaka, Kobe, Nara, Wakayama, at iba pa. Sa Kyoto, hindi ko sure. Sabi nila, sa left daw ang Kyoto. So, iba kaysa sa Osaka. And similar yung Kyoto sa Tokyo. Hindi ko ma-confirm kasi every time nasa Kyoto kami, lalo na sa Kyoto Station, naguguluhan kami kasi meron mga nakatayo sa left, meron sa right. Siguro kasi ang dami rin talagang mga turista, kaya labo-labo na talaga. Tapos nanggaling pa sila sa iba-ibang parts ng Japan. May galing Osaka, may galing Tokyo, 'di ba? So, kagulo. Siguro to be safe, just watch the people na kasama mo sa escalator. The rationale for this whole escalator etiquette chuchu is to keep one side open para sa mga gustong maglakad or nagmamadali kasi may hinahabol or whatever. So if lahat ng kasabay mo sa escalator ay nasa right, then stand on the right para hindi mo ma-obstruct yung open na side. Yun naman yung point nun dapat may isang side na open. Ganun. Pero tandaan na sa Nagoya, although hindi na to Kansai, pero sa Nagoya, bawal na maglakad sa escalator. Although marami pa rin yung hindi sumusunod doon. Pero technically, hindi na allowed maglakad sa escalator sa Nagoya. Bago lang yon, bagong rule. Mistake number 8, not exploring wider and further. Actually, hindi naman to mistake talaga, pero nasasayangan lang ako. Kanina, nabanggit ko na most tourists tend to flock sa isang specific spot lang ng isang site. For example, sa Arashiyama Bamboo Forest, kumpul-kumpul yung mga turista dun sa Bukana. Most ay hindi na nakakapasok dun sa loob. Mas konti nga yung tao dun Tsaka, maganda pa rin naman dun. Pero alam nyo ba, there's so much more to Arashiyama than its kawayanan. In fact, katabi lang nito ang Tenryuji Temple, which is a UNESCO World Heritage Site. And yet, every time pumupunta ako dito sa temple na to, kahit sobrang dami ng tao dun sa bamboo groves, dito hindi masyadong matao. Which is nice kasi tahimik and very zen naman talaga yung site. Pero sometimes, I can't help but masayangan lang sa thought na andito na kayo, puntahan nyo na lang din to, katabi lang naman. Marami pang ibang interesting sites dito sa Arashiyama. Andyan din yung Togetsukyo Bridge, Nonomiya Shrine, Horinji Temple, at iba pa. Pwede ka ring mag-boat tour. This is called Yakata Bune, which will take you on a quiet ride down Oi River. Maganda ang view from the boat, lalo na kapag autumn. And if your timing is right, you'll even see a paddling of ducks in the water. Medyo mahal lang. It costs 4,000 yen for 2 persons, tapos 1,000 yen for every additional packs. Dito naman sa Osaka Castle, maraming visitors ang hanggang dito lang sa labas and satisfied na sa picture-picture ng castle. Hindi naman yun mistake per se, tulad na sabi ko kanina, pero ewan ko, like, andito na kasi tayo, so pasok na rin tayo sa loob and learn more about the castle and history of Osaka in general. Let's make our trips richer. May entrance fee na 600 yen, pero libre naman yon kung may Osaka Amazing Pass ka.
If marami ka namang time and budget, don't limit yourself to Osaka and Kyoto, lalo if hindi mo naman na first time. These cities are fantastic on their own, but they are also excellent jump-off points to other amazing destinations like Kobe, Himeji, Nara, Wakayama, Shiga, and Mie Prefecture na isa sa favorite namin na destination sa Japan. And kung pabalik-balik ka na sa Osaka, di ba? Give these other destinations a try. Mistake number 9, limiting your food options to konbini and fast food. Sa isang previous video, sinabi namin na kung budget ang issue, don't eat out all the time. Isa kasi ang Japan sa mga bansang sobrang hitik ng convenience stores sa food choices. And maraming masasarap naman na finds talaga. Ganon din yung supermarket nila. May mga pre-cooked meals na mas mura talaga and masarap din naman. But it doesn't mean na doon ka na lang lagi kumain. Unless yun talaga yung trip mo, edi go, go, go. Like, di ba, kanya-kanyang trip, walang pakialamanan. Pero for us, personally, it's all about finding the balance between grocery food and restaurants. And trust me, ang daming masasarap na local food spots, lalo na dito sa Osaka, na considered Japan's kitchen. And yung Kyoto naman, ang daming Michelin-starred restaurants. Mahal lang yung karamihan. Pero marami rin namang mga murang kainan, hindi naman sila mahal lahat. Tsaka hindi naman kailangan lagi may Michelin recognition. Pero mga local favorites na masasarap pero walang Michelin ineme, di ba? Minsan nga, all you need to do is open your Google Maps app and maybe merong malapit lang sa tabi-tabi ng hotel mo or kaunting lakad lang. This way, you get to appreciate Japan's food culture better. If sawa ka na sa ramen, try udon or soba naman. Iba-ibang klase rin naman yan. Minsan may mga destinations na meron silang kanya-kanyang take dun sa mga noodles na ito. Don't limit yourself to takoyaki sa tabi. Enter an okonomiyaki resto and see and taste why it is an Osaka icon and how Kyoto's betayaki differs from Osaka's version. Head to the port and pay a visit to Endo Sushi. It's the first sushi bar I visited in Japan and hanggang ngayon hindi ko pa rin sila makalimutan na almost every time nasa Osaka kami, binabalikan talaga namin. Mistake number 10, underestimating the weather. We have explored the Kansai region in all 4 seasons and the contrast is stark. Naranasan na naming lapot na lapot sa summer and ang winter malamig din talaga, lalo if you'll venture out of Osaka. Kung summer ka punta, like July or August, wear light clothes para hindi ka mukhang hulas na hulas, especially if may plano ka to explore outdoors talaga. And kapag winter, be ready with proper outerwear, lalo if may balak kang mag-hike or mag-ski. Maraming klase ng jacket and I can tell you what to wear kasi ikaw ang nakakaalam sa cold tolerance and comfort level mo. Kami ni Vince talaga, hindi kami lamigin. So, kaya namin ang low temperatures ng hindi ganon kadaming layers. In fact, si Vince last year, nagka-injury kasi siya sa paa. So, hindi siya pwedeng magsuot ng closed or masikip na sapatos. So, yung suot-suot niya lang habang nag-explore kami. And na to like late autumn, naka-crocs siya. Na open, kasi di ba yung crocs may butas-butas, pero kasi komportable naman talaga siya. Pero nakaya niya talaga yung lamig. Pero kung ikaw yung nanginginig na sa aircon pa lang, then expect na baka kailangan mo ng puffer jacket and heat tech na innerwear. And kung mag-explore ka sa city, kapag winter, piliin mo yung jacket na madaling hubarin kasi heated ang train and most indoor establishments. So kung mahirap kasi hubarin yon, kunyari yung mga pullover na, basta yung mga mahirap hubarin, baka maasar ka lang kasi lagi mong isusuot o suhubarin, di ba? Parang hubad-suot, ganun. Yon. So i-take into consideration nyo lang yon. Ayun, sa next video naman, iisa-isahin naman natin yung mga districts and hotels na napagstayan namin sa Osaka and Kyoto. And isishplok na rin namin yung mga pros and cons ng bawat isa. Kung ayaw mong mamiss yan, you know the drill. Subscribe na to this channel kung hindi mo pa nagagawa and hit the bell icon beside it and then select all para notified ka kapag may new videos tayo. Kung sa Facebook ka naman nanonood, please like and share and follow this page na rin. Kung meron kayong questions, comment lang kayo below or follow and message us on Instagram, X formerly Twitter, and TikTok. Just search at The Poor Traveler, single L. Again, don't forget to use our promo code The Poor Traveler Klook when booking hotels with Klook. And worth it naman yung code namin kapag magbubook kayo ng travel insurance with PGA Sompo. So sa Klook, it's
300 pesos off, and sa PGA Sompo Insurance, it's 5% off. Kung gusto nyo ng more tips and makinig sa mga nakakatawang kwentuhan namin about our trips, follow and tune in to the Poor Traveler Podcast on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it. Bye!